sakbay kami po mga ipahid iti maududing ang kansyon main para iti Valdez family. Friend, para kata kayo namin. Ayan. Datay na po request yung tarong. Ayan ti paboritong maluto ti tarong antay. Torta. Nagtortorta ka, manong itlog ti saksagpaw mo. Duwa. May sa tarong, duwang itlog. Nalaing agburas tarong. Uray siya, agburas ako ti tarong. Malpas ti tugtog may, agburas ak tarong. Lalo na iti kataltalunan na pakpag namin, agburas kami. Agtatako kami tarong. Ang kati joke lang. Sige. Ayan, ti paborito ni Antay. Torta. Siyak ti paborito. Intuno. Intuno. May masaje ng isip na tarong. Siyempre, iturong na tarong umisay. Umisay. Sa mula pusan. Nagimas tong ay dumudom niyan tayo. Wala. Idumudom mo ti baguong. Ang anak ng ngagawin. Wala. Naudit exam. Sige gano'n. Pasok, maestro. Lilas nga nagkaya tikas kayo na tayo. Ano po natin? Baka nabigat at kirog-kirog. Hindi mo, gayaan yung tulaki. Kukunahin tulaki niya dahil sa ano. Ano gayaan na? Ati kami nga baka matingin kasi may na ati kamay. Ay ayaw mo na di may ko itutudo mo mo. Na. Naday. Mag-asawa. Mag-asawa lang aday, winaw. Bali matagkabay. Pagkawang! Maka-ansuling. Nagumay. Maka-unag. Sumula ka mawa nag-ayat kinya mo. Nakalangang-law-law kang bakaw. Sarot, I love you, ante. Nakunam. Pwede yung banda. Ano ti kaya't nag-asyang nagkasar? Kaya na anak dan. Dapat na mga kaasyak, tinaganak. Boy, kasi ayan. Swiss miss na. Magato siguro kasi ito na. Manuda. Swiss miss man ay. Space. Di mo ayaw nga. Dati multa natin chismosa na tan. So, balakat pa na. Bayadan na. Magbayad ka doon ko. Barangay hall. Ituloy minanti ata na awan ti oras tayo. Sige raw dan. Papintas kayang ibabagi tay tarong abago gusto min basta tarong alalo sende anyaman tiglasi na isang walme ti tarong yan na vitamina nagimas basta tarong ibulos makauma nangisip window puraw kaya't latka di tarong modno makakakutong nang runa no sa pawag di utong ila ko mobile di balatong makasih ka ako rikoma tarong iti bigat tarong iti ano tarong ti rabi ay lagi masabiya tarong ti matun tarong ti parbangon tarong ang kanayon ay di makamuma gimusin tarong nagimusin tarong muray tarong at hangkanayon tarong ang tinunta tarong ang pinapet nagimusin talaga. Naging mas
tarong kin bukal-bukal. Nagyaman kami hapo lang ng Rona iti Valdez family and kada kayo amin. Sabay pa tanig kanda kay di basit apong ragsak. Ayan, maraming salamat.